Hello guys! Good morning! Welcome back to my channel. Medyo maulan ngayon sa araw na ito dito sa Norway, kaya siguro dito lang muna kami sa bahay. I'm not sure kung lalabas kami ngayon. Kumusta kayong lahat dyan? Sa inyong mga tahanan, lalong-lalo na po yung aking mga supporters sa Pilipinas. Thank you so much sa lahat ng aking subscribers. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please watch and subscribe, comment below, like my videos. Road for 1,000. Assuming it's only 500 plus. But it's still, thank you pa rin sa lahat ng mga nanonood ng videos ko. Sa mga nagtatanong po kung ilang taon ako dito sa Norway, hindi po taon, buwan pa lang po. 3 buwan pa lang po ako. Bukas, May 24. Kahit pa paano nakasurvive naman. Kaya ko naman yung mga pagkain nila dito. Okay naman. Yung aking mga in-laws, walang problema. Napakabait nila. Asikasing-asikaso ako. Sa ngayon ay wala pa kaming update sa aming airline. Kaya hindi ko alam kung kailan kami makakabalik ng Pilipinas. Pero okay naman dito. Saka as long as hindi naman ako tatawid ng ibang country, lalabas ng Norway, wala akong magiging problema ngayong panahon ng pandemic. Two hours later. So sweet. Valgte med smak av karamell. Osten så fin, så kan spores helt til 1863.